Higit 70 katao sa Bayambang Pangasinan nalason umano sa kinaing galunggong at tahong. Nagkatutok si Claire Lacanilaw. Umabot sa 75 na katao ang sabay-sabay na tinamaan ng food poisoning matapos umanong kumain ng galunggong at tahong sa barangay Inirangan, Bayambang, Pangasinan. April 26 nang dalhin sa ospital ang mga biktima matapos makaramdam ng pananakit ng tiyan at pagkakaroon ng rashes. Agad din umanong pinauwi ang mga pasyente. Ayon sa Municipal Health Office, nabili umano ang galunggong at tahong mula sa isang ambulant vendor sa barangay. Yung iba, pinaksil nila, yung iba, prinito. But mo, kasi pag nilalagyan yung bilasang fish, you added vinegar, the more na lumalabas yung toxin niya. Kaya yung mga kumain ng prito, it's not that much. Mas grabe. Iniimbestigahan na ng Municipal Health Office ang insidente kung kontaminado ng red tide toxic ang mga nakaing produkto. Isa sa ilalim sa toxin testing ang mga nakuhang sample. Nilagay sa laboratory sa Maynila. Pero for us naman, sinomonitor namin lang yung mga tao. So far naman okay na sila. Ayon sa Pangasinan Provincial Health Office, isa ang food poisoning sa binabantayan ng tanggapan ngayong tag-init. Paalala ng Health Authority, mag-ingat sa kinakain upang makaiwas sa pagkalason. Yung mga pagkain na madaling mapanis, no, kailangan po ito ay tingnan po nila ng maayos yung preparasyon. Kailangan ay malinis ang mga kamay na nagpiprepara, pati yung mga utensils na ginagamit. At kailangan po na huwag natin paghaluin yung mga sarsa na madali pong mapanis, no, sa kasagsagan po ng tag-init. Kasama si Ron Alister Taniedo, Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.